104.7 IFM. Report! Dagupan has always been likened to a rising phoenix. A phoenix is a powerful symbol of resilience. Humarap muli sa publiko sa ikatlong pagkakataon sa kanyang kasalukuyang termino si Dagupan City Mayor Belen Fernandez para sa kanyang State of the City Address o SOCA kahapon. Sa kanyang SOCA, ibinida ni Fernandez sa mga naisakatuparan sa kanyang administrasyon ukol sa ekonomiya ng lungsod, mga nagpapatuloy na konstruksyon at natapos na infrastruktura, sektor ng edukasyon, sektor pangkalusugan, kahandaan, kaligtasan, kaayusan at katarungan, problema sa basura, maging ng industriya ng bangus. Inilahad din ng alkalde ang mga plano nito para sa pagpapaunlad pa ng lungsod upang makamit ang pagiging first-class city. Fiscal year 2023. Sisikapin natin abutin ang ating pangako sa aking 2024 na SOCA. Patuloy natin iangat ang Dagupan bilang isang 2 billion economy bago sumapit ang taon na 2030. Sa susunod na 3 taon, abot kamay na natin maging isang first-class city ayon sa bagong income classification na base average annual income criteria sa Department of Finance, Bureau of Local Government Finance. Ilang Dagupenyo naman nagpakita ng kanilang suporta kahapon sa mga adhikain pa nito sa lungsod at maisulong pa ang mga programang magpapaunlad hindi lamang sa lungsod maging sa mga residente nito. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.